matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog. Kaya medyo busy sa trabaho. Kaya dito kami ngayon sa dagat ng Lingayen, Pangasinan. Samahan nyo kami dito magtatampisaw dahil birthday na kasama namin nandun siya. Ayun, nandun. Tara! 2,000 years later. Birthday boy! Manager namin. Rex, matilim din sa'yo. Kung sino yung maturo dito, Spin the battle. Kung sino maturo, siya bibili. siya po nabibili. Tabi kaya, pasok siya, Museng. Sinong ano? Yan, spin the battle ah. Hindi ka lang umiinom dito na. Pinapait ko lang. Tinitingnan ko lang muna. Tinitingnan ko lang. Sige. Sige na. Sige. Sabi dito, iikot ko to. Pag tumama sa inyo, pag tumama sa akin, ulit. Gago! Tumatay ng rapor dito. Okay, basta ganun ang sabalik ka dito. Ayaw ka dyan! Usap ka lang, nakupur ka naman. Sige. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! May pambili naman ang bibili lang. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Wala nang testing. Wala.
dyan ba? Anong balita dyan ba? May nahuli ka ng ginto dyan? Nakahuli na ako ng manito. Sana all. MP kasi daw eh. Uy, uy, kaway, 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 uy! Pangasinan to, dito magkante. Pangasinan to. Guys, pauwi na kami guys. Ayun mga kasamaan ko. Ito. Hi po. Uwi na. Meron daw kuya sa CR. Yo, what's up mga tabaghak? Dito na lang tatapusin ang vlog natin ngayong araw na to. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na, like, share, at huwag mong kalimutan pinutin ang bell button para updated ka sa videos na i-upload ko. Okay, bye-bye!